Shoppee. Salamat, Shoppee. Hi guys, magandang gabi po. Medyo ginabi po ako ngayon kasi maulan. Bali may in-order po ako sa Shopee, kanina lang dumating. Pero mabilis naman siya. Totally hindi pa lahat yun na dumating. Sa lahat ng in-order ko, ito pa lang yung dumating. Kaya, buksan na natin. Ayan guys, mag-unboxing po tayo ngayon ng in-order ko sa Shopee. Actually, medyo mabilis naman siya. Kasi in-order ko siya nung 10 at saka ngayon, dumating. Kanina sa trabaho. Hindi lang ako nakapag-video kasi hindi kami makahawak ng cellphone. Pauwi, medyo maulan. Kaya hindi rin nakapag-take ng video. Kaya ito siya ngayon. Paunti-unti ko na pong iniipon yung mga gamit para sa susunod na mga mga video. Kaya, oh my God! Let's go! So, ayan siya. Ano ito? Tripod. Actually, dami kasing in-order. Kaya, hindi ko alam kung ito, yung tripod na maliit. Sobrang liit naman. Small. Hello? Pero okay na siya. Ayan guys, dito na siya. Buksan na natin. Oh, black. Black na black. Kala ko tumayin talaga malaki. But, nag-medium na sana ako. Ayan, tripod. No. Saka, ito yung tigas. Ito yung, ba to? Mga tawag? Holder. This is a holder. Wow. Ganda ng holder. Try natin kabit. Ang puma. Ganito pala yung tripod na sinasabi. No. Yan. Ayan na siya. Maganda naman. Okay na. Pang vlog. Pwede na. Kaya sa susunod, meron pa yun. Abang-abangan nyo na lang. May darating pang mga gamit sa pag-vlog. Kaya hanggang yan lang. Bye.